guys! I'm happy to see you all here again and welcome to my YouTube channel. Thank you guys for your overwhelming support dun sa unang vlog na pinost ko. Salamat dun sa mga nag-subscribe at para dun sa mga hindi pa, just click the subscribe button below. And for today, it's another makeup tutorial. At ang gagawin naman natin this time ay fresh makeup look. Let's start by spraying this skin mattifying mist that I've got from a depth store. This product is best for oily faces. Let's do the eyebrow by using this brow soap. This time, ang gagamitin naman natin sa ating kilay ay isang pomade, and this product is from Anastasia Beverly Hills in a shade of soft brown. Favorite ko itong pangkilay guys kasi yan, halata naman. No? Talagang ginagamit ko to sa bride kasi maganda yung blend niya, soft brown lang siya, hindi siya masyadong harsh lalo na sa camera. So mag-start ulit tayo dito sa ilalim. Outline natin yung kilay natin. Pattern. Then, gamit ulit tayo ng spoolie to blend yung ating pomade. Then, dito naman tayo sa kabila. Same stroke. Start sa ilalim. Pattern ng kilay. I-blend natin. Para sa ating eyeshadow, gagamit naman tayo this time ng MAC products. So, mag-start muna tayo using a base shade. So, this one is rice paper. So, start tayo ulit sa ilalim ng ating kilay para mas malinis siyang tignan. Then, extend to the whole crease of the eye. Yan. So, ang next naman natin gagamiting shade ay wedge. Yan. So, yan, ganyan ang stroke natin sa crease of the eye from outer to inner. Then, gumamit tayo ng medyo orangey na shade para medyo may kulay ng konti. After eyeshadow, define naman natin yung mata natin using this Benefit roller liner in the shade of black. Guys, gamitan ko lang ng konting glitter yung eyeshadow natin ha, para mas fresh looking siyang tignan. I'll be using this Anastasia Beverly Hills highlighter. Ito yung gagamitin kong pang glitter sa mata natin. Konti lang. So, itap lang natin ng ganito. So, ito yung naging effect nung nilagay natin glitter sa eyeshadow natin or sa eyelid natin. Diba? Lakas maka-fresh. Then, I will be using this eye pencil that I've got from Tevian. So, just glide this pencil over your lower lash line like this. By the way, this shade is Regina. Ayan guys, yung effect ng pencil na ginamit natin from Tevian. Diba? Ang ganda. So, next na tayo is mag-mascara na tayo. So, gagamit muna tayo nitong eyelash curler. I'll be using Maybelline Hyper Curl for our mascara. So, katulad nung naturo ko sa inyo dun sa nauna nating tutorial, magandang stroke pag-apply ng mascara is zigzag motion. Yan. Mas nalalagyan siya yung strands ng ating lashes. Yan.
This time guys, ang gagamitin ko foundation is this Becca 24-hour foundation. This foundation has a ultimate coverage. Actually, sobrang creamy siya kung i-compare ko siya dun sa Estee Lauder. So, with using this product, I think hindi na rin natin kailangang gumamit ng concealer. In applying our foundation, I'll be using this foundation brush. So, yan. Pahid lang natin ganyan. Kita mo, so creamy siya talaga. So, I have here a beauty blender. So, ito yung pang scatter or pang even out natin dun sa in-apply natin foundation. We're now done with the foundation. So, proceed naman tayo dun sa most favorite part ko pag nagme-makeup, which is contouring. I love doing contouring because it's like doing magic na yung faces ng tao is mapalabas mo na maliit sa camera. To contour my face, I will be using this MAC Studio Sculpt. So, dito natin siya umpisahan. So, again, gagamit tayo ng beauty blender para i-blend out ang ginawa nating contour. Then, maglalagay ako dito sa under eye ng powder. And this is, they calling the baking. Yan. Nakakatulong din ito para yung finish look nyo is flawless. So, for a while, iiwan natin itong powder na to dito sa ating mukha. So, again, I will be using a foundation na pang-contour sa mukha ko. So, here. Ayan, nakaka-create na tayo ng illusion na slim ang face ko. Guys, nakikita niyo ba yung magic na nagagawa natin? Yung shadow na nakikreate natin because of contouring. Then, pwede na natin alisin yung loose powder na iniwan natin, na ginamit natin for baking dun sa makeup natin. Clean out natin yung powder na nilagay natin. Then, blend. So, para naman po sa ating blush on, I will be using this shimmer blush from MAC in a shade of Spring Sheen. So start from the apple of the cheek. So, kailangan natin mag-smile para makita yon. Then, i-blend natin using this puffy brush. Tapos, maglagay naman tayo ng konting nose line para magkaroon ng bridge yung nose ko naman. Yeah. Guys, fresh makeup look. Kung may questions kayo sa akin about this tutorial, feel free to drop a comment or send a private message to me. Then, sasagutin natin lahat yan. Ayan. Kita nyo na yung bridge. Highlight dito. Sa mga susunod ko tutorial, guys, mag-istoryahan naman tayo tungkol sa paano ako nag-start mag-makeup. Baka sakaling ma-inspire kayo. And later on, maging makeup artist din kayo, gaya ko. Just
siguro piece of advice na maiiwan ko sa inyo is just follow your dream, follow your heart. Pero syempre, kailangan pag-pray nyo talaga. Kasi yung pagiging makeup artist ko, hindi ko rin alam na magiging makeup artist ako talaga. So, I guess ito yung naging sagot ni Lord sa mga prayers ko. Then, we will be using some highlights over our face para mas fresh looking siya. So, highlight over here. I'm using this Anastasia highlighter here. Ayan. Ayan. Kita nyo guys, pag tinatamaan ng light, fresh looking lang talaga. And to complete our fresh makeup look today, ito po ang gagamitin natin. This is one of my favorite shade of MAC. This color is Velvet Teddy. I think this one is a matte lipstick. So, apply lang natin ng ganyan. Slide over your lip. So, this is our fresh makeup look. Sana po muli niyong nagustuhan at nag-enjoy kayo sa ating tutorial today. So, please follow, like, share, and subscribe para po muli pa tayo magkasama sa mga susunod ko pang video. And i-follow nyo rin po sana ako sa Instagram at sa Facebook accounts ko na nakapost dito sa screen. And for now, God bless everyone.